highlighting today's parish activities. What a fantastic day for our parish community! Today's activities were a resounding success. The catechism class's culmination was a hit, and the presentation and distribution of school supplies to the children were a delight. Many parishioners joined the beautiful procession of the Virgin Mary, followed by a meaningful Holy Mass. We also celebrated Santa Cruzan to honor Queen Helena, the mother of Emperor Constantine, who discovered the true cross. It was a remarkable day that brimmed with faith, hope, and generosity. Come and join the fun with the children and parishioner as we show to you the highlights of the events.
Evangelyo sa pangalan ni San Lucas. Ito sa kabuturan, nganto sa usang kalisod sa Hudiyo. Iadto siya sa balay ni Zacarias ug napupusta ng Isabel. Sa mga katikista, good morning. So, atong pasalamatan ang Ginoo, ini maayo sa pagkaon na nakahimo kita sa first part sa ato ang pagbaba. Wala ko init. So, okay lang. Nindot ang sulat na lang sa pagpapak ang Ginoo. Hindi ang pagkakas na ato ang Ginoo pagkakas ang minimisa. Now, we are now at the second portion of our program this morning. Binanaan ang Immaculate Reception, Bearing sa Rosario, sa San Celestino, hindi ako apelian sa San Juan Bautista, hindi ako sa Pagdating sa Puso Pedicor, Senior Salesino. Sumunod ka na ang mga sponsor at mga Pedicor Manipawa o sa Galato, pero mga tutulong din ang mga kaibigan. So, dapat ako sa nakakuha sa langit. Mga kaibigan is our mother in Lemetan. Kung doon natin tayo mga problema, doon na kita yung mga suliran, bilang kita makahak pagpangayang pagkawa sa mahal na birhen. Nga naman, tungkol kay sila ato ang inahan. Saka, nadilig pagpapatahan sa pagpangayang pagkawa sa atong Ginoong Kristo, kay siya man ang ato manunubos. Sa Minsan sa ninyo, namaong kanta o lift up your hands. Abang your hands to God and He'll make you feel alright. Sa ito pa na, ibayaw ang kamot sa langit. Ibayaw ang inyong kamot sa langit. Kamot ang ibayaw. Ibayaw ang inyong kamot. Okay. Tayo, sige kita. Salamat. Salamat, Hesus Kristus Allah Maha Salamat ang Amahan ng Tuhan sa langit. Salamat Espiritu Santo sa iyong bilang. Masaya ito lang sa kananginan ko na praise the Lord. Praise the Lord. Oh, Papa. Praise the Lord, tumigang sa kauhan sa Diyos. If you are a part of the people of God, you are a grateful person. Kung iya ka sa Diyos, malipay ka. Ngayon, kapag pinatunan kayo lahat na tuwa sa langit, isinahanan sa kanilahan tuwa sa langit, makamili. Isinahanan sa kanilahan tuwa sa langit, makamili. Tuwa sa manunubo sa tuwa sa langit, isinahanan. Isinahanan sa langit, kapatulan ko. Nakapatay lang yung pamahan, doon napatay lang yung inahan, nakapatay ang sugod sa tuwa sa langit na itong Ginoong sa Kristo. So, Manaka, there is no reason
nga kita magmauanon tungod kay adun na magbitay ni salita. Amen? Magayon kita sa palipayo. Minsan kung adunay problema, wala na tayo tanang pagbukan tungod kay di salita. Bisa na natin di salita? Diyos sa mga sa langit, Diyos inahalan ng bukas sa langit, dilit Diyos inahalan. Atong inahalan sa langit, ang atong manunubos o ang atong mga pagkaon. So muna na sa atong pagpadayon ng misa, malandong ka, at pasalamat kita, magmalipayon kita. Malindong ka rin. Kamangalan Tuhanon, maramagnan ko kinusahan, alilong kang Maria, ang ubos ni Sumunod, nulibayan at pasibayan, mag-apot kita sa Ginoo. Ginoo mo panawin ka. Nga sa ito, magkakapag paglaong niya sa Himaya, na makaangkot ni Maria. Mag-apot kita sa Ginoo. Ginoo mo panawin ka.
so much for the love and support. I hope you enjoy.